Hi, uh, magandang uh, gabi po mga kababayan ko taga lungsod ng Maynila. Sana po ay uh, nasa mabuti kayong kalalagayan at uh, malusog na pangangatawan habang uh, nanonood ng broadcast na ito. Ito po ang uh, inyong lingkod uh, dito sa City Hall upang uh, mag-update sa inyo ng mga naganap uh, kaganapan uh, at magaganap sa ating uh, lungsod. Uh, muli mga kababayan uh, if i'm not asking too much uh, please uh, share this uh, broadcast uh, to your loved ones friends and family or even uh, sa ating mga uh, kakilala no na para na sa ganoon na lahat ng ating mga kababayan sa lungsod uh, kahit man sa ganitong paraan ay laging maimpormahan ng mga uh, sitwasyon ng ating uh, mga kababayan at ng ating lungsod. Ngayon mga kababayan uh, let me start with uh, informing you uh, with regard to uh, uh, COVID-19 patients in our uh, city. Today, uh, ang confirmed cases po natin ay uh, 21 ang nadagdag po sa atin. Total of 344 na po ang may COVID-19 sa atin sa lungsod. At may pakikita kami sa screen ninyo, uh, dalawang uri, uh, bagong uh, kategorya na uh, base sa uh, uh, binigay sa aming guidelines. No, uh, Meron nung tinatawag tayong uh, uh, probable PUI and suspected PUIs. Today, we have about 81 probable PUIs uh, these are uh, uh, people or persons awaiting uh, confirmation uh, sila po yan at uh, to naman pong uh, 492 ay uh yung uh, mukhang mukhang uh, sila ay PUI at uh, pero maghihintay pa po sila ng testing kaya po Makikita nyo sa inyong screen sa ngayon po meron tayong additional na 83 na suspected PUIs at uh, today 81 probable uh, PUIs. At nandyan din po sa screen ninyo ang mga lugar na kung saan uh, merong presence ng COVID-19 positive uh, uh, persons at the same time yung mga PUIs and probable PUIs sa inyong komunidad. At ang good news naman ho ay tatlong po na po ang uh, uh, gumaling sa ating mga pasyente. 30 po at 18 na ang gumaling sa Santa Ana Hospital Manila Infectious Disease Control Center. Uh, sa private naman ho, hospital ay labing isa. Sa San Lazaro ay isa pa rin. At yung sa atin na mga uh, bagong tatag na dalpan quarantine facilities, no, ito po yung uh, holding area ng mga PUIs na gihintay na lamang ng resulta ng kanilang uh, test. no uh, Para na sa ganoon ay uh, mailayo natin sila sa kapahamakan at ang kanilang mga mahal sa buhay. Kaya nagtatagpo ang inyong lungsod ng Maynila ng uh, quarantine or holding area sa may uh, Delpan uh, evacuation site na ating at uh, with the guidelines also of DOH. At sa Ninoy Aquino Stadium Facility na itinatag ni uh, Pangulong Duterte, meron na po tayong... Uh, tatlong COVID-19 uh, patients uh, as of today na napadala doon at binibigyan din ng pangangalagang medikal ng ating mga armed forces of the Philippines, uh, medical team, diyan uh, po sa Ninoy Aquino Stadium. At para sa mga panibagong update, uh, as you heard that the City of Manila is conducting a lot of uh, swab testing. Ito po yung uh, dumadaan po sa makina ito. Ito yung test na uh, may pinapasok na bagay sa ating uh, bibig at uh, kukunan tayo ng mga likido at uh, isasabit sa uh, testing machine. Na ang partner naman natin dyan ay ang national government and some private sectors. Uh, today, we have conducted 81 sa MHD Delpan, Gat Andres 26, uh, Hospital ng Tundo 10, Hospital ng Manila 34, Santa Ana MIDCC 30, uh, Justice Jose Abad Santos 3, total of 184 individual ang na-test po natin today. At nung nakaraang araw ay umabot po tayo ng 994 na na-test o swab testing sa lungsod ng Maynila. Total of 1,178 individuals na po ang na-test. Uh, as you all know, uh, yung numbers natin sa PUI is about 400 plus, yung ating positive is about 300 plus, at uh, mas marami tayo ngayong tinetest At kaya po natin, on daily average, capacity of 232, or about a little less than 250 individuals a day in the city of Manila. Yan po ang uh, update sa ating mga uh, medical institution owned and run by uh, the city of Manila. Ngayon naman mga kababayan, as you all know, Uh, yesterday I issued an executive order putting uh, Parola Tondo, Barangay 20 uh, for 24-hour lockdown uh, to pave the way of conducting uh, mass uh, testing of people who were investigated, traced, uh, and reported uh, to us. Uh, kaya po sa mga taga-Parola, uh, kayo po ay uh, hindi pinapayagang uh, lumabas uh, sa loob ng 24 oras simula ngayong gabi alas 8 ng gabi hanggang bukas alas 8 ng gabi. Sana po inaasahan ko ang inyong pakikiisa dahil ang gawain ito ay mas higit na makabubuti para sa inyo bilang magulang, para sa mga anak ninyo at sa mga mahal ninyo sa buhay. Iniingi ko po ang kooperasyon ng lahat pangalawa Yung pong uh, nangyari sa Blooming Treat na talagang uh, hindi marami pa rin na hindi uh, sumusunod sa social distancing The logic be opening our markets para po magkaunawaan tayo ano Kaya po kung bakit uh, even the national government allows the market to be open para po yung ating mga basic needs everyday, lalo na yung mga food, no, ay patuloy natin mabili at kung bakit nga nag-issue ng quarantine pass para tayo makalabas, para lang makapamalingke, hindi para gumala. No, kaya po binigay naman sa atin yan ay bilang pangunawa ng ating pamalan para sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Pero magkaganong pa man ay uh, kami ng inyong pamalang lungsod ay patuloy na nakikiusap na sana po lagi natin i-practice yung social distancing. At hanggat maaari, kung tapos na tayo makapamili, ay umuwi na tayo agad. Huwag na tayong tatambay, huwag na tayong makikipagkwentuhan. At kailangan po nakamask tayo as much as possible. I know may gastusin kayo sa mask. Please stay with us tonight. Manatili po kayo manood. Mamaya po may announcement akong uh, gagawin. At ito'y mangyayari ngayong gabi. So yun lamang po ang pakiusap ng inyong lingkod. Kaya po dahil sa mga nangyayari, i-adjust ia po natin ang mga naplano na. Kaya po magkakaroon tayo ngayon ng mga openings or, and exits or of streets in the Blooming area. Pero ito po ang bagong inisitribo ng inyong pamalang lungsod. Sa lahat ng mga Manila residents na mamamalengke sa Blooming kayo po ay pinapayagan na makapamalengke simula alas 5 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Sa lahat naman ng non as you all know, yung Blooming Tree ay malapit lamang sa Quezon City side at Caloocan side. Bilang mabait na kapitbahay ang lungsod ng Manila sa kapwa niya lungsod, ay patuloy namin kayong pinapayagan na makapasok sa lungsod ng Manila para makapamili rin ng inyong mga pangangailangan. We're trying to live harmoniously. Kaya po, umasa kayo na patuloy kayo makakapamili sa Bloomingtree. Meron lang kaming pakiusap. Ang mga hindi taga-Mainila na mamamalingke sa lungsod ng Mainila, particular sa Bloomingtree, kayo po ay pinapayagan ng alas 12 ng tanghali hanggang alas 4 ng hapon para sa mga non-Malinans. Ibig sabihin, yung mga nasa Retiro area, Quezon City area, sa Caloocan area, patuloy kayo makakapamalingki sa amin. Uh, para namang uh, tulong na rin namin sa inyo bilang kapitbahay namin. Kaya lamang, uh, kayo'y hinihikayat ng pamalang lungsod ng Maynila na kung po pwede, uh, kayo'y mamalingki ng alas 12 hanggang alas 4. So para po, ma-segregate natin at maibsan natin yung uh, influx ng tao. Uh, at naunawaan ko naman kaya kung bakit sabay-sabay uh, uh, sapagkat uh, hirap na hirap ang taumbayan bayan na makahanap ng basic commodities, uh, particularly food. At uh, alam nating mga taga Maynila na ang Blooming Treat ay bagsakan uh, wholesale and retail area ng basic commodities. So, para po mabawasan at maibsan ng konti yung pagdami ng tao, ay uh, magkakaroon po tayo ng scheduling. Ulitin ko po, Manila residents, araw-araw, 5 a.m. to 12. Non-Manila residents, 12 p.m. to 4 p.m. At yung mga dumarating na mangingitlog mamamanok. Uh, no kasi po ang Blooming Treat ay bagsakan po ng manok at itlog, no? Marami pong biyahero. Uh, dahil uh, may mga lugar sa Metro Manila na isinara na 'yung kanilang bagsakan, uh, kaya kung bakit kami naman ay uh, we're really trying to, you know, accommodate uh, because these are uh, food products, no? Uh, kayo pong mga biyahero Uh, kayo ay papasok ng alas 4 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Sabihin, yung mga wholesaler and buyers uh, uh, should go at 4pm to 7pm. After that, may na po tayo at 8 o'clock. Sana po nagkaliwanagan tayo at... Uh, mga kababayan, uh yung uh, sa Divisoria, <clears throat> uh patuloy pa rin tayong tumatanggap ng mga gulay, gulay, isda, karne, no? Sa Divisoria. At yan po ay mga pati mga prutas dahil po ay mga pagkain kakailanganin ng ating mga kababayan sa lungsod para sa lahat ng palengke sa lungsod at mga kalapit lungsod natin. Uh, Ngunit uh, sa araw ay hindi po sila papayagam uh, papayagan pa rin, katulad pa rin ng dati. Kailangan ang bagsakan lang ay sa gabi, doon sa may divisoria recto area. Pangapat mga kababayan, nais nice kong ipaalam sa inyo, ngayong gabi, dadalhin sa kani-kanilang barangay ang inyong lungsod ang inyong pamahalang lungsod ay mamimigay ng 500,000 na washable face mask at 100,000 na surgical face mask. Ang total pong ipamimigay natin ngayon ay about 600,000 na face mask. Para na sa ganoon, lahat na naisuhan ng quarantine pass ay naka face mask. Ito po siya. Ito po ay kaloob sa atin ng LBC, no? Ito po ay uh, washable. Pwede niyo pong labhan at magamit para pangproteksyon niyo habang kayo ay bumibili ng mga pagkain at lumalabas sa inyong bahay kasi po kayo ay nabigyan ng quarantine pass. Ito po ay ipapamahagi ngayong gabi. Dadalin sa lahat ng barangay, 896 barangay sa lungsod ng Maynila. Ay pagkakalooban ng pamalang lungsod ito base sa listahan na ipinagkaloob sa, sa amin ng inyong mga barangay chairman tungkol sa dami ng bilang na nabigyan ng quarantine pass sa lungsod. Ayan po mga kababayan, dadalim po ito ngayong gabi. Ulitin ko, ito po ay libre, wala pong kukunin nyo lang po ng libre at ipapamahagi yan sa inyo ng inyong mga barangay uh, officials. No? Wala well, hindi po pwedeng magkulang yan dahil uh, ang naitala po sa amin so far, ang nabigyan po natin ng uh, ayuda sa lungsod ng Maynila ay umabot po ng 572,000 families already, more or less, mga kababayan. Kaya may pasobra po ng kaunti. Para lahat ng tao ay protektado at makaiwas. At lagi nyo pong susutin ang mask ninyo. Kung meron man kayo, at least meron kayong pamalit. May karagdagang kayong uh, equipment uh, to protect yourselves. Because this is the only way to defeat COVID-19 by protecting yourselves. Okay? At ang update naman po, today nakapagbigay tayo ng 7,780 food box. Umaabot na po sa 315,323 families ang nabigyan ng food box sa ating lungsod. At patuloy pa rin naman natin, hinahanap ang iba pang mga estudyante na nag-aalala ang kanilang mga magulang na hindi taga-Maynila, na nag-aaral dito at na-stranded dito at na ipit sa lockdown, in our own little way, sa mga nanay, tatay, na nanonood, na mayroong mga anak na nahihirapan din, o, huwag kayong mag -alala. sa maliit naming kaparanan, kami po ang magiging pansamantalang magulang ng inyong mga anak na nandito dito sa lungsod ng Maynila. We're trying to extend assistance to them in our own little way. No? Pati yung mga naipit sa construction at yung mga iba nating mga OFW na na-stranded sa lungsod ng Maynila. Kaya maraming salamat din sa patuloy na paglilinis ng Divisoria, uh, sa ating DPS, no? sa ating mga taga-city engineering. As you can see, after magtinda ng tao, sa allowed time, ganyan po, araw-araw nililinis pa rin pa rin natin ang divisorya buong rekto mga kababayan. It's a challenging task, especially uh, yung aming mga taga-DPS, siyempre na-expose sila sa, sa ibang tao. Uh, it's hard, mahirap, pero kailangan nating gawin na mapanatili pa rin maayos at may gobyerno sa lungsod ng Maynila talo na patungkol sa paglilinis ng ating minamahal na lungsod. Uh, itong COVID-19 ay isa po itong virus. At uh, most likely, galing mo ito sa dumi o uh, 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 kadugyutan, sort of saying. Kaya habang kinakaharap natin ang gera <clears throat> at nakatuon ang ating atensyon sa kalusugan ng ating kababayan, partikular na sa ating kinakaharap na krisis, itong pandemic na ito ay patuloy din pa rin natin in our own little way na linisin ang ating lungsod. Maraming salamat sa mga magwawalis namin. Maraming salamat sa mga basurero namin. Maraming salamat sa DPS. Maraming salamat sa mga empleyado namin na nakikita ko po kayo na kahit na may nakatingin o wala, patuloy pa rin kayo nagwawalis, naghahakot ng mga basura. Maraming salamat sa inyong lahat. At tuloy-tuloy pa rin yung ating kadiwa Uh, uh, sa ating lungsod We are trying to reach as many as possible At ito'y magpapatuloy Itong kadiwa na ito na inaitatag natin Mga ilang buwan na ang nakararaan At patuloy po natin yan uh, Papalaganapin Sa ating lungsod With our partners, private partners no? <coughs> At saka government partners Especially The Department of Agriculture So Mga kababayan bago ko pasalamatan salamatan ating mga tumulong no nais kong i-update kayo sa kaka ito po uh, if you have time uh, sa ating mga barangay chairman mga taumbayan please share this information mahalaga-mahalaga uh, po ito at uh, may ginang nagkakaintindihan ang nagsasabi ng tapat ay nagsasama ng maluhat, sabi nga ng mga nanay natin, ng mga tatay natin. Mga kababayan, uh, as you all know, uh, in just three days, natapos po natin yung City uh, Amelioration Crisis Assistance Fund na wherein lahat ng pamilya sa lungsod ng Maynila, basis sa lista na pinagkaloob sa amin ng inyong mga barangay officials, ay dapat mabigyan ng 1,000 pesos para kahit papano ay may pambili sila ng konti nilang kakailanganin sa kanilang pang-araw-araw na buhay habang tayo ay nasa quarantine period. Ngayon, mga kababayan, after that, naghintay kami ng liquidation. Of course, uh, <clears throat> they are all required to submit and those who did not or not yet submitting and uh, did not submit yung kanilang uh, mga liquidation ay uh, sa mga punong barangay. Uh, as you all know, upon visit, you only have 72 hours uh, to liquidate. Now, be that as it may. Uh, bukas, ang tabayanan po ninyo, ipopost po namin sa Facebook ang mga chairman na nag-solid ng sobrang pera na nakuha nila. Magsabihin, may mga dahilan po yan. Uh, iba dyan ay uh, wala, hindi nag exist Yung iba dyan ay uh, nasa ibang uh, uh, bayan. Uh, yung iba dyan ay marahil ay patay na. no But uh, be that as it may, I would like to thank uh, about 374 barangays. Bukas, ilalabas po namin ang pasasalamat namin sa inyo. Sa pagmamalasakit ninyo sa pera ng taong bayan, 374 barangay chairman or barangays, barangay officials, ay nagsole ng kanilang sobrang nakuha na pera ng taong bayan. Sa District 1, 50. Sa District 2, 48. Sa District 3, 54. Sa District 4, 83. Sa District 5, 89. Sa District 6, 16. 50. Ang total pong naisoli na pera sa atin no, uh, ay 17,233,000 million ko po, no? Ang total na naisoli sa atin ng 374, ito po ay as of 12 p.m. pa lamang today. No? At maaari pa itong magbago muli at huwag kayong mag-alala, ilalathala pa rin namin sa inyo mga kababayan. So as of today, 17 million 233. Ayan po, isa pong magandang balita. Bakit po magandang balita yan? As you all know, meron pa tayo sumubrang pera do sa initial na tranche. At nadagdagan ang ating sobra dahil nagsoli naman yung mga chairman ng sobrang pera na alatid sa kanilang barangay. Ayan po, mga kababayan, nasa inyong screen. Ngayon, mga kababayan, marami po akong nababasa. Uh, kayo rin po naman ang nagsasabi sa akin at uh, inyo pong uh, sa akin na meron mga hindi nabigyan. No? Dahil marami pong dahilan yan, mga kababayan. Uh, una, siguro kalituhan ng mga tao sa barangay. O, kung sino yung ililista nila. Oh, hindi mo naman masisi. Oh, pagod, hirap, uyat. syempre, tapos natataranta na. O, oh, yan, po ang, po ang mga kinakarap ng isang krisis. Ano? Lalo na itong pandemic na to Na walang, wala kang maiisip na tama rito. Ang eksaktong formula para mas resolve ba ito. So, let's just converse among each other. Para po, kasi ayoko po tayo nagsisisihan, ah, kakaawa din naman yung mga nasisisi natin. Ah, at hindi naman din lahat ay magandang intensyon. Meron din mga iba naman, masasama ang intensyon. O oh, dahil siguro kaaway, o oh, dahil siguro kalaban sa politika nila, o oh, for whatever reason, gusto ko pong isang tabi natin lahat yun. Hinihikayat ko kayo na patuloy na mag-isip ng maganda patungkol sa kapwa natin. At kung sakaling uh, halimbawa uh, kayo nga ay hindi nabigyan. Uh, tingnan nyo na lamang ang isang banda. Baka yung mga nabigyan ay nangangailangan at ikaw maswerte, hindi nangangailangan. O baka naman nangangailangan ka. Tapos hindi ka lang naisama. Whether sinadya o hindi sinadya. But, be that as it may, mga kababayan, natanggap ko po ang mga minsahin ninyo uh, na dinulog nyo sa akin. O, tapos, nung mabasa ko, uh, may mga mangilang ngilan na talagang uh, hindi nakakatanggap. At may mga magaganda rin dahilan. Uh, una po, uh, para maliwanag, no? lahat ng uri ng mga aspeto ng, ng sitwasyon. Meron din naman no, uh, na misplaced yung isang isang papel. Oo. At yung isang papel ay punong-puno ng pangalan. Meron naman ho uh, inatasan ni chairman yung mga kagawad o yung anim na kagawad nakapagsumiti sa takdang oras, yung isang kagawad na iwan, kaya naiwan yung isang buong kalye. So, maraming mga situation na gusto kong sabihin sa inyo para maliwanag din ang sitwasyon at uh, para po maibsan din yung ating pagkakainis uh, ng iilan sa iilan nating mga barangay official kasi po hindi hindi talaga pwede maghari ngayon ang mga maiinit nating damdamin, pagod, bugnot, hirap-hirap na, hirap na tayo, you know. Etong etong sitwasyon na ito para tong uh, alam niyo yung bulalo na nasa pressure cooker, no? kulong-kulo na tayo lahat. Uh, mainit na ang ulo natin. Irritable na tayo pare-pareho. Uh, konting kibot, magkakatalo-talo tayo. Huwag uh, po. It will not resolve the problem. Yes, it's normal na nagagalit tayo. Eh, normal yun talaga. Naiinis tayo minsan. Uh, we're still human being, sort of saying. So, ngayon mga kababayan, uh, isipin na lang natin na maraming nangyari in between kung bakit ganoon ang sitwasyon. So, to cut the long story short, mga kababayan, katulad ng kompromiso ko sa inyo, aakapin ko ang kaya ko pang akapin hanggat may espasyo ay yayakapin kayo ng pamahalang muso. Ayon. Para po naman, dahil unti-unti na pong nagliliwanag yung listahan, kasi po, eh, first time ito sa kasaysayan ng ating syudad. No? At nagkaroon ng maraming kalituan, pero isang tabi na natin yan. Inuunti-unti naman ng inaayos din ng inyong mga barangay opisyo dahil sa inyong kahilingan, inatasan ko ang mga kani-kaniyang areas, kani-kaniyang barangay, na matapos ang lahat, magpuntas klaras, then we address who were left behind. Ibig so, sabihin, o oh, ngayon tingnan natin, sino nga ba ang mga naiwan? May mga naiwanan ba Ayan po, mga kababayan. Kaya po, malugod kong ipinaalam sa inyo, mga kababayan kong nanonood. At sasabihin ko po, hinihingi ko lang ang inyong oras para marinig ninyo ang inyong barangay at request ng inyong barangay, mga kababayan. As of today, ang nanghingi ng reconsideration. Ibig ko sabihin, na, official ito, mga barangay official nyo ito, official itong hiningi. Reconsideration ng inyong mga barangay official, kagawad, secretary, treasurer, at chairman ninyo, ay umabot po sa isang daang barangay ang nagpapa-reconsider. Ano pong ibig sabihin? Ikinalulugod ko, una, sinunod muna nung chairman yung anong direksyon? Ibig sabihin, sinabi mo 1,000, bigyan ka ta 1 o, e sabi mo kulang, gawin mo munang ibigay yung 1,000 sa 1,000 families. Oh, saka tayo mag-usap ulit do sa mga nagkulang. Ang ibig ko sabihin, kasi di ba? gusto ko kayong abutin sa lalong madaling panahon. And that's the best and easiest way to do it, to reach as many families in the city of Manila as soon as possible yun yung pwedeng asap na mangyari but bilang inyong ama sa lungsod hindi ko naman po kayo pwedeng tiisin pangalawa ay eh, kompromiso ko sa inyo kay pilitin natin abutin akapin ang lahat ngayon po ipinababatid ko sa inyo 100 mahigit na barangay District 1, 25 na barangay. District 2, 10 na barangay. District 3, 3 na barangay. District 4, 23 na barangay. District 5, 22 barangays. District 6, 17 barangays. Total of 100 barangays. At ang total ng families, na pinare consider ng inyong mga barangay chairman. At babanggitin ko po yung mga barangay, ha? Ah, ang tabayanan po ninyo, please share this important information para walang kalituhan. O, huwag tayong maniniwala doon sa isang katabi natin na ah, baka mamaya ang lakad lang ay chismis. Ito po, dito po nyo kunin yung datos para hindi tayo nalilito. Okay? Ang total po na nire-request na naiwanan, na hindi nabigyan hindi na isama sa listahan ng barangay na ngayon nire-consider ng mga barangay official ay umabot sa 19,941. Total of 19,941. Okay. Ngayon, mga kababayan na nyo kanina, may nagsole Ang total po na na ay 17,233,000 ang total na nagre-request as of 12 o'clock is 19,941,000. So kulang. O wag ko kayo mag-alala. Di ho ba? Uh, nagsubi ako. Nagpasobra ako. For the simple reason that people in government will make mistakes with data. Most likely. Which nangyari. No, in this case, sa mga ating baranggayan. No? But uh, be that as it may. Oh, dahil ito ay perang pampagawa dati ng kalye, aking pong kinulaps at kinonvert as kakak para makatulong sa inyo. Dahil ang katwiran ko dyan, simple lang. Ang kalye, walang kumakalam na sikmura. Ang tao, may sikmurang kumakalam. Kaya, minabuti namin na pa sobra. So, Bago kayong matulog, uh, uh, nais nice kong ibigay sa inyo ang balita. Itong 19,941 families, amounting to 19,941,000, ay inaprubahan ko po. Para po sa inyo. Kaya ngayong gabi, i In na ang mga barangay chairman at i-iinformahan ko rin kayo kung sino-sino ang mga barangay dahil yun naman din itatanong nyo sa akin mamaya. oo kaya dito ko na rin po sasagutin at ito rin ay aming ilalathala sa aming uh, page dito sa Facebook. So, let me run through the requests. Okay? And bear with me, mga kababayan. Uh, Barangay 17. Number of families uh, requested. 371. Okay? Ibig sabihin, katulad dito, Barangay 17. Dati po, ang nakalista sa kanya, 417. Okay? Ang additional na hiningi niya, 371. So, Barangay 17, additional 371. Barangay 18, additional 120. Barangay 29, additional 70. Barangay 35, additional 55. Barangay 36, additional 365. Barangay 49, additional 50. Barangay 50, Additional 61. Barangay 59. Additional 171 families. Barangay 69. Additional 149. Barangay 73. Additional 167. Barangay 65. Additional 282. Barangay 79. Additional 440. Barangay 85. Additional 100 barangay 104, additional 358; barangay 99, additional 160; barangay 107, additional 1,165; barangay triple one, 111, additional 92. Barangay 116. Ito yung kila Chairman Solis. Uh, para po sa kaalaman ninyo, na uh, nakausap ko po si uh, Chairman Edgar Solis noong nakaraan at yun din ang kanyang worry na kulang yung kanyang sa barangay. Uh, ako po. Talagang uh, pinatawag ko siya at uh, kinausap ko na akapin ang lahat hangga't maari. Isang tabi ang mga bagay na hindi pinagkakaunawaan at yakapin ang ating mamamayan. Just so you know, mga kababayan, at hindi naman kaila sa inyo, eh gusto ko lang talaga pong maiparamdam sa ating lahat na kaya natin itabi yung ating mga personal interest. O, lalo na kung ang interest lang ay politika, pwede yan isang tabi lalo na sa panahon ng krisis, mga kababayan. So, si Chairman Solis po nag-request 868 additional families. O yan po barangay 117, one, one, uh, additional 114, barangay uh, 120, additional 567, barangay 121, additional 1,185, barangay 129, additional 681. Barangay 133, additional 292. Barangay 144, additional 68. Barangay 52, additional 758. Total of 8,709 families. Makikita nyo mga kababayan, no? yung iba malalaki, yung iba kakaunti. Yun po ang mga dahilan na ikinuwento ko kanina. Yung iba po na misplaced, yung iba po hindi kagad kapag submit and so on and so forth. Kaya po, ayan, salamat po tayo sa Diyos. At eh, pa paano ay kaya pa natin. Kaya, yan po ang kanilang mga request. So, District 2, Barangay 158, additional 36. Barangay 163, additional 393, Barangay 189, additional 45, Barangay 193, additional 46, Barangay 205, additional 244, Barangay 225, additional 388, Barangay 231, additional 184, Barangay 235, additional 46. Barangay 237, additional 26. Barangay 255, additional 132. Total of 1,540 uh, families. Huh? District 3, Barangay 311, additional 137. Barangay 319, additional 68. Barangay 357, additional 57, total of 262 families. Okay. District 4, Barangay 431, additional 56, Barangay 462, 132, Barangay 473. Additional 133. Barangay 477. Additional 80. Barangay 478. Additional 35. Barangay 479. Additional 43. Barangay 480. Additional 82. Barangay 481. Additional 14. Barangay 487. Additional 144. Barangay 505, additional 42. Barangay 506, additional 52. Barangay 519, additional 74. Barangay 540, additional 68. Barangay 542, additional 38. Barangay 546. Additional 47. Barangay 548. Additional 21. Barangay 559. Additional 21. Barangay 560. Additional 80. Barangay 562. Additional 233. Barangay 581. Additional Two hundred fifteen. Kamusta ka, Chairman dani. Uh, pasyal ka naman dito minsan. Namimiss na kita. Five uh, eight additional two, one, five. Barangay four Additional 95 five. Barangay four Additional one Barangay 582, additional 357 families. Total of 2,174 families. District 5, Barangay 675, additional 148. 688, additional 225. 691, Additional 18 692 Additional 551 Barangay 708 Additional 279 families Barangay 714 Additional 26 Barangay 715 Additional 3 Barangay 717 Additional 482 Barangay 726, additional 44. Barangay 729, additional 91. Barangay 739, additional 700. Barangay 753, additional 66. Barangay 773, additional 110. Barangay 774, additional 337 families. Barangay 779, additional 250. Barangay 785, additional 113. Barangay 792, additional 297 families. Barangay 804, 30, additional 37 barangay 811 additional 112 barangay 812 additional 40 barangay 819 additional 284 families barangay 828 additional 62 oh, yeah. total of 4283 ay pwede makisuyo diyan patawag si Weng Merong isang chairman na nag ano siya nag uh, public apology siya do sa Facebook niya yung pagkakamali ng barangay tapos nag yun sa atin eh anong barangay yon oo uh, malaman ko nga ngayon uh, nakita ko yun eh may nag-share sa akin uh, uh, please ha ayan po ang district 5 uh, uh 4283 District 6. Hmm. Barangay 592. Additional 112. 599. Barangay 599. Additional 108. Barangay 628. Additional 190. Uh. Barangay 640 additional 695 Barangay 643 additional 12 Barangay 645 additional 208 Barangay 646 additional 121 Barangay 829 additional 200

Barangay 883, additional 124. Barangay 898, additional 168. Barangay 901, additional 30. Barangay 881, additional 153 families. Total of 2,000. 973 families So, yan po ang total ng 19,941 reconsideration request or letter ng inyong mga barangay official. Oh, makita nyo mga kababayan. Oh, magugulat kayo, yung iba madaming-madami, yung iba naman konting konte The logic behind is uh miscommunication sa among themselves sa barangay or nagkakatarantahan o nagkakalituhan. Anong pangalan? Uh Oo. -oh. Gusto kong ano eh. Uh -oh. Kasi ayaw ko na mag-away-away kayo sa barangay. Ayaw ko na kayo magsisiyan. Uh Oo. -oh. Uh, San siya Ayun. Ayun, ha? Huh? Chairman Juan Luarca. Barangay 792. Uh Oo. -oh. Ayan. Eh, ayo, wag na kayo magtatalo-talo sa barangay. Wag na kayo magsisisihan, o chairman. Hindi natin kailangan magsisihan ngayong araw na ito, ngayong mga panahon na ito. Ang kailangan natin gawin, pag may pagkakamali, o, nada nadapa, bangon, lakad ulit. O, pero kailangan sama-sama tayo naglalakad. Kaya Chairman Luarca, napanood ko yung ano mo, yung apila mo, no, na nagkaroon ng konting miscommunication uh, between barangay officials. O, oh, sa mga kababayan mo, Chairman Luarca, huwag ka na matalala. Ito yung request mo. Sa mga kababayan natin, uh, may mga pangalan din no, uh, na isinabmit uh, na hindi pa nabibigyan. No? May request ang inyong mga barangay. Basit dito. No? Okay. Yan po, mga kababayan. No? So, Chairman Luarca, nabasa na pala kita kanina. So, approve na siya. Huwag oh, ka na mag-alala. Pumanatag ka na. Oh, te, pati ang iyong mga kabarangay. So, yan po mga kababayan. Lahat ng request, reconsideration letter, approve. Para po, kahit pa paano, maibisan naman yung pinagdadaanan nilang hirap ngayon. Basa hanggat may pera, mga kababayan, larga, dere-derecho, pera nyo yan. Dapat lang maibalik balik sa inyo through services or any other forms or ano, ano at mga ano pa mang kaparaanan na uri ng paglilingkod para mapataas ang antas ng pamumuhay ng tao yan ang gagawin natin. So muli mga kabarangay, maraming salamat sa inyo. Uh, may mga barangay pa tayo na hanggang ngayon nagbibigay pa. O oh, sa base ko hanggang ngayon, hindi pa rin sila tapos. Hirap na hirap po sila kasi mahirap po talaga yun. Very may ano yun, uh, 22,000. Oh, that is about 22 million pesos, more or less. Oh, pero sa mga barangay official, thank you very much. Ngayon na mga barangay, Uh, makisuyo lang taka naman ma-uwi sa drainage itong ginagawa natin lahat kapag pinabayaan natin yung mga violators ng quarantine ng curfew panatiliin natin ng pagsasayos panatiliin natin ng pagkakaisa panatiliin natin ng pagmamalasakit sa isa't isa mga kabubayan at po na sitwasyon, ano? Araw-araw, lagi may bago. Na-resolve ba yung isang problema? Hindi pa tayo nakakatulong, may problema na naman. Ganyan po ang krisis. Kaya po tinawag na krisis yan. Oh, talagang mahirap. One problem from the other. O, oh, oh, one problem, pagkatapos ito, problema na naman, problema na naman, problema na naman. Kaya, sa lahat ng aming mga katulong, barangay official, police, ating mga frontliners, sa health sectors, mga, mga uh, kawani ng pamalang lungsod. Uh, isasama ko na lang kayo sa aming panalangin. Uh, sana kayo maging ligtas lagi at mailayo sa kapahamakan. Sa ating mga kababayan sa lungsod, napakahirap po ng sitwasyon, pero hindi tayo susuko. At patuloy ko kayong hinikayat na makiisa and please magkusang disiplina sa bawat isa sa atin. Ang virus hindi naglalakad. Tao ang naglalakad. Wala na pong virus na dumarating sa Pilipinas. Tayo na po ang nagpapakalat ng virus. At kung gusto natin magkaroon ng pagbabago sa sitwasyon natin ngayon na kinakarap natin krisis, na pandemic, no? ay kailangan gumawa rin tayo ng mga bagong bagay sa buhay natin. At kailangan natin magsakripisyo ng konti. Naunawaan ko po kayo. Yamot na yamot na po kayo. Bugnot na bugnot na po kayo. Inip na inip na po kayo. Gusto niyo na magtrabaho. Gusto niyo na maging normal. Ang takbo na pangaraw-araw ng buhay natin. Gusto na natin manood ng sine. Gusto na natin ipasyal ang mga pamilya natin. Gusto na natin kumain sa labas. Nang sama-sama -sama ang mga mahal natin sa buhay. Gusto na natin para maging malaya na muli. Parang kinulong tayo ni COVID-19. Tingin ko marami tayong aral na mapupulot sa mga araw na ito sa buhay natin. Aral na maaari natin ibahagi sa susunod na henerasyon. At sana maging magagandang aral ang pwede natin maibahagi sa kanila. Patuloy natin mahalin ang ating mga sarili, ang ating mga pamilya, at patuloy umiral sa atin ng pagmamahal at pagmamalasakit sa kapwa. Without love and compassion, there will be chaos. There will be darkness in our life. Let love and compassion be the light in these trying times, in darkest hour of our life sa may mga sakit, uh, babay, panalangin ko sa si Diyos at mga nanonood, ipanalangin din natin. Na sana agad sila na kamay ng Panginoon Diyos at uh, gumaling na sila. Sa mga nahihirapan, sana bigyan na sila ng kaluwagan ng Panginoon Diyos. At na sila sa kanilang kalugmuhan. Sa ating mga frontliners na sumakabilang buhay na, dala ng paglilingkod ng tapat sa kanilang sinumpang tungkulin bilang profesional. Maraming salamat sa inyo at sa pamilya ninyong nanonood niya. Maraming maraming salamat sa inyo. At ipagdadasal po namin kayo. Sa mga patuloy na naglilingkod sa ating uh, medical institution, private, national, public, and local. Mag-ingat po kayo. Kailangan, kailangan po namin kayong mga doktor, kayong mga nurse, mga health workers sa mga hospital. Mag-ingat po kayo. Sa mga pulis, maraming salamat sa inyo sa pagpapanatili ninyo ng kapayapaan, kaayusan sa ating pamayanan. Sa inyong mga pamilyang hindi nyo na nakikita ng ilang araw na, maraming salamat sa mga pamilya ng pulis sundalo. Maraming maraming salamat sa inyo. Sa ating lahat, mga kababayan, mga tagalungsod ng Maynila, sa finals, tayo-tayo rin ang magkikita. Walang magmamalasakit sa ating mga batang Maynila, kundi tayo rin kapwa batang Maynila. At ipakikita ko sa inyo, maraming taga Maynila, nagmamalasakit sa isa't -isa. At ito po, pati hindi taga-Maynila, pinagmamalasakitan ang taga-Maynila. Let me share you these names, people and corporations na nagbigay ng, ng pagmamalasakit sa atin. Ke, ke Kuya Kim and Peli Atienza donated 50 boxes of pork and beans. Home King Philippines, Mr. SMU, 800 pieces face mask. Kuya Kim, thank you. Ah. Lagi ko pong katexyan si Kuya Kim. Thank you very much. Tanaka Masakatsu and Hilda Clavio, 100 sacks of rice. Philippine Formos Milling Corporation, 87 boxes loaf bread. Bagsi B, 2,000 pieces Nutriban. Alexander Martos, 10,000 pieces surgical mask. Cuevas Bake Shop, 3 boxes spread. Liberty Food Mart, 4,500 pieces raisin buns. Jojo Suleiman, 18,000 pieces salted eggs. Michael Francis Arellano, 30,000 pesos. JPS, JPS Park Inc., 100,000 pesos. Yan po, mga kababayan. pinagmamalasakitan tayo. Kaya sa atin, yan, yung krisis na nakarap natin. Pagmamahal at malasakit sa kapwa. Tandaan po ninyo, ako naman po yung hindi reliyoso, pero takot po ko sa Diyos. At sang araw, Ititiklop ang tilon, magpapantay ang mga paa natin. Kung kailan hindi ko alam, una-una lang yan. But at the end of the day, mananagot tayo sa taas. At tatanungin tayo ng Diyos, Ano ang ginawa mo sa kapwa mo nung panahon na siya ay nangangailangan? Tulad ng sinabi niya, mahalin mo ang kapwa mo tulad ng pagmamahal mo sa akin. Hanggang dito na lamang, magandang gabi sa inyo, mga kababayan kong tagalungsod ng Maynila. Pagpalain nawa kayo ng uh, pong may kapat. Manila, God first. na sa lalay Maging laging handa at huwag maging pasaway Sa tinasang pagkakataon Lalo na sa ganitong sitwasyon Bayanihan na